Oops, my heart went oops. Yeah. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu, And I'm Japet. and welcome back to my channel! Yay! So guys, wala si Jerome ngayon kasi busy siya dun. So may gagawin kami ni Bunso ngayon. Challenge accepted. Challenge accepted. Ano ba yung challenge natin ngayon? Toko-toko. Magtoko-toko challenge kami, guys. So, isa lang dapat yung magtoko-toko namin. So, ang gagawin namin para ma-decide kung sino yung magtoko-toko, Kung sino yung matalo? kung sino yung matalo, siya yung magtoko-toko. Sige. Ano? Ano yung gagawin natin? Ano? Yung bato-batupik. Pumpiang. Bato-batupik? Kasi pumpiang, di pwede pumpiang kasi dalawa lang tayo eh. Bato-batupik, best of 3. Sige. Sige, 1, 2, bato-batupik. Bato-batupik. 1. Bato-batupik. Bato-batupik. 2. Bato-batupik. 3. Trial mo to guys, trial. Ano trial? Walang uso pa ba? Walang uso trial. So guys, decided na kung sino yung magtoko-toko. Walang iba kundi si Bunso. So, sige, mamili tayo ng mga susuotin mo, kung ano susuotin mo. Si Sheila, maraming damit to. Yan. Oh. So, pili muna kami ng mga gamit, guys. Yung nga pala, yung ate namin yung may gamit. Pairam kami ng Wala. Sige na. Magtoko-toko challenge si Apet kasi natalo siya sa ano eh. Ha? Sa kwarto. Tara Pet, sa kwarto ko na Pet, mamili. Mamili ko na sa kwarto. Mamili daw tayo sa kwarto ni Ate. Tara. Ikaw may sabi eh. So guys, yan po si Kobe. Kobe 2.0. Laki ng tiyan guys, kasi kakakain lang, busog na busog. Si Kobe nga po pala, half pug, half shih tzu. So anong tawag Pet sa half pug, half shih tzu? Oh, very good man ako Kobe, oy. Very good man, oy. Wow, tanaw ka, Daddy? Daddy? Oh, pareho kayo ng mukha ni Daddy. At least cute naman. Mas cute ako. Ayan. Guys, alam nyo ba guys na gumigising ng maaga si Japet para pakainin lang si Kobe? Oh, sana all. Kahit natutulog na ng alas 3, gumigising pa rin ng maaga para pakainin lang si Kobe. Mag-alarm pa. Mag-alarm pa, grabe. Ganyan niya kamahal si Kobe. Tapos alam niyo ba guys na may sulat siya dito na bawal humawak ni Kobe pag hindi nag-alcohol. So, bago ka humawak ni Kobe, kailangan mo mag-alcohol para hindi daw maanuhan ng virus. Kasi dati yung kinamatayan ng yung isang tuta namin, parvovirus. So, tapos nabasa namin na aabot ng 6 to 1 year bago mamatay yung virus pag hindi dinisinfect. So, ganun. Kaya kailangan mag-disinfect kami muna bago humawak kay Kobe. Ganun siya ka overprotective. So, kailangan mo muna maligo ng alcohol. Bumili ako ng hikaw kanina. Char. Tapos, Couple, ikaw. tapos, nakita niya yung maganda. Hiningi nung isa. Hindi naman. Hindi naman. Hindi tiyo. Couple earring. Char, couple earring. Wow. Baby pa namin to. Kasi simula nung bata binibibi tapos hanggang ngayon binibibi pa rin. Tapos
Alam niyo ba guys na dati pag bago ako umalis papuntang barko, umiiyak to. Umiiyak to tapos kasi aalis na ako. wala nang magbibibi sa kanya. Tapos nung hindi na siya umiiyak kasi medyo malaki-laki na siya, uma-absent. Uma-absent yan. Bali, alis ako bukas. Ngayon, absent siya buong araw ngayon. Tapos, ihatid pa niya ako kinabukasan. Absent na naman. So, bali 2 days siya nag-absent. Tapos, pati rin pag dumating ako, absent din to. So, yun lang. Share namin lang. Tagal naman ni ate. Nandito kami sa labas ngayon kasi manghiram sana kami ng damit kay ate pang toko namin. Kaso ayaw niya magpapasok kasi daw yung kwarto niya? Private room. Madumi daw yung kwarto niya, nilinisan niya pa. So, papasok na kami. Tarapit. Ready na siguro kasi hindi na siya na... Uy! Lumabas si... Nag-CR si... Yan o, closed. Tao po. Wow! Nagpaganda siya. Nagpaganda. Nagbihis. Naka-lipstick pa. Naka-lipstick. Wow, ganda ng kwarto. Dati, alam niyo ba guys, dati buong wallpaper na to, itim. Itim na wallpaper. Tapos, dilim-dilim. Ba't parang may nakita akong gwapo? Yun, gwapo. Gwapo. Manghiram kami ng damit. May paano to guys? May party people. Wow! May pa-lights pa. Tingnan nga natin. Off lights daw. Wow! Wow! Hindi ka makita, Pet. Parang damit na nakalutang, Pet. No? So, yun guys. Manghiram kami ng damit kay ate. Oh, pili ka daw, Pet. San yung... Ano eh? Diyan. Sige, pili ka dyan. Ano? Saan ang tawag niya? Ano kaya? Kung ano makukuha. Oh, sige. Pikit ka. Tapos kung ano yung makuha mo, kung ano yung makuha. Kung ano yung makuha mo, yan yung susuotin mo. Wow! Polka dots. Polka dots. So, yan ang susuotin mo. Oh. Ikaw naman. Sige. Ito na lang sa akin. Kasya ko ba to? Kasya sa akin to. Kasya sa akin. Abay na lang. Ito na lang sa akin. Kasi bahala na ito sa akin. Yan si... O kanina ako turn Sige. Puti sa'yo, tapos itim. So guys, may napili na kaming gamit. Galing kay ate. So yung napili niya, patingin niya yung napili mo. White dress, wow. Louis Vuitton. Parang t-shirt lang to Okay na din. Okay. Patay ka ni ate. Patay. So guys, kaya magtoko-toko si Bunso kasi siya yung talo kanina. Ready ka na? Ha? Ready na. Ready ka na? Ready na. Marunong ka ba? Hindi. Paturo ko kay Mish. Mish, wala naman si Mish. Oops, my heart went oops. Yeah. So guys, ito na si Bunso. Ano na pangalan mo ngayon, Pet? Si Joanna. Japeta. Japet. Ay, Leia pala kasi Leo to eh. Leia. Japet Leo. Kaya Leia na yung pangalan. So siya yung magtutoko-toko. So ready ka na? Sige. Since ma-copyright tayo sa toko-tokos, hindi lang tayo mag-sounds. Ako na lang kakanta. Toko-toko-tok! Toko-toko-tok-tok! Ulit pala yun. Toko-toko-tok! Toko-toko-tok-tok! Toko-toko-tok! Toko-toko-tok-tok! Toko-toko-tok! Toko-toko-tok-tok! Toko-toko-tok!
Balik. Toko-toko-tok! Toko-toko-tok-tok! Toko-toko-tok! Toko-toko-tok-tok! Toko-toko-tok! Toko-toko-tok! Toko-tok! Toko-toko-tok-tok! Toko-toko-tok! Toko-toko-tok-tok! Toko-toko-tok! So guys, di na ako mag-ano. Si Boss. Okay. So doon po nagtatapos ang aming vlog. Pasensya na sa ano namin guys sa tuko-tuko namin kasi ay tuko-tuko niya pala. Kasi ano hindi kami makaano ng diretso kasi maka-copyright kaya yun. Hanggang sa muli. Paalam.